ilalagay kong walle o LED light. Ngayon, pwede nyo i-substitute to sa bluewater. Connection lang naman niya. Steady kasi ito. Connection niya dalawa lang. Isang positive, isang negative. Ngayon kung testing yan. Negative. Positive. Okay. Gumagana. Okay. Dalawa yung ilalagay kong ganito. Pag-connect ng LED light, walle or bluewater, gagamit ulit tayo ng relay. Kailangan natin ng relay kasi mataas ang power consumption namin. Kailangan diretso siya sa battery through relay. Ang connection niya ganito. Ngayon, itong 30 siyempre with push pupunta sa battery. Negative siyempre sa ground. Itong 85 or 86 either sa dalawang to kasi wala nang polarity, usually yung relay na ginagamit ko at usually nabibili natin basta sabihin lang pampusina. Ito nakakonect to dun sa ignition natin. In case sa akin kinuhan ko na ng abang yun, naka fuse stop. Itong 86 naka ano to, switch, tapos yung dulo ng switch nakaabang sa ground. Itong 87 ito yung sa positive ng LED natin, tapos yung negative niya sa ground. Yung dalawa connect lang, positive tapos negative yung LED, yung LED 1. Ganyan lang ang connection niya, similar lang sa kusina. Pagkakaiba lang yung 85-86 ay nasa ignition. Na ilagay ko ng relay para dun sa walle ko. Ngayon itong blue, ito yung 85, ito yung nakakonect sa ignition. Itong 86, ito yung nakakonect sa switch. Yung switch ko ganito. Yan, pinataan ko dito. Lumusot dito, tapos yung papunta din.
ito yun. Ngayon ito, yung 87, ito yung sa walle. Itong pula, ito yung direkta sa battery. Ngayon yung walle ko, dito. Yung wire niya, pinalusot ko dito. Ito. Tapos, dinukot ko na lang sa ilalim. Pupunta dito. Ito yun. Yung kabila ganun din. Ito.